Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Greens at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, Magandang tanghali po sa ating lahat. Yan po sisimulan na po natin ang first sakong draw para sa araw na ito na may draw number 3274. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Ating first winning number, number 34, 34. Ibabalik ko na natin ang piling numero para makasama sa pangalawang pagpili. Timer ready.